Sa video na to, tuturuan ko po kayo about sa medias. Sa WordPress po kasi pwede ka mag-upload ng mga media mo. So, yung mga media, yung mga pictures, mga images, mga files, lahat ng files pwede mong i-upload dito sa media. So, click mo lang tong media, tapos makikita mo tong media library. So, kadalasan may mga default items yan. So, kapag bago pa lang installation yung WordPress mo, wala pa siyang items. Pwede ka dyan mag-upload ng mga pictures or files. So, meron tayong example ng mga pictures dito. Pwede nating i-upload. Ang gagawin mo lang, i-drag and drop mo lang siya. Madali lang. Halimbawa, yung logo natin, i-drag mo lang. Tapos, i-drop mo dito. Hindi natin makita. Yan. Drop files to upload. Drag mo lang. Tapos, usa na siyang mag-upload dun sa website, sa WordPress site mo. Hindi mo na kailangan ng media folder. Pwede mo na siyang i-upload directly dito sa WordPress site. So, click natin. So, yan. Makikita mo na, may title, may caption, may description, uploaded by, at meron siyang link. So, itong link na to, pwede mong gamitin as dun sa HTML mo, image. So, naka-host siya dun mismo sa WordPress website natin. So, pwede kang maglagay ng kahit ilang image dito. Pwede mo to ilagay, at pwede mo to ilagay. So, lagay natin. Example lang naman yan. So, basically, yan lang naman yung media. Yung media tool. Kapag mag-upload ka ng image at mag-upload ka ng files, halimbawa, PDF, yan, pwede mong i-upload dito. So, ito yung mga assets na pwede natin gamitin. So, halimbawa, maglalagay tayo ng mga logo. Pero, explain ko yun mamaya lahat. Explain ko mamaya kung paano gumagana, paano nyo ilalagay sa pages yung mga images natin. Pero ngayon, pinakita ko lang kung paano i-upload yung mga images natin dito sa WordPress site natin.